salamat. Nag-text na rin si Mama. Buti nasa labas na siya. Bubuksan ko nga yung pinto para hindi siya maghanap ng susi sa bag niya. Oh, anak. Gising ka pa pala. Akala ko natutulog ka na. Hinihintay po kasi kita, Ma. Ginabi na po kayo Overtime? Hindi anak. Napaka-traffic lang talaga. Parang hindi umuusad yung mga sasakyan kanina. Nakaidlip na nga ako eh. O teka, gutom ka na ba? Hindi pa naman po. Nagmerienda kasi ako sa school kanina. Mabuti naman. Mabilis lang din naman itong lulutuin ko para sa hapunan natin. Aray. Okay ka lang po ba, Ma? Bigla lang kumirot yung ulo ko, anak. Pero ayos lang naman ako. Sure ka po, Ma, ha? Akin na nga po yung bag mo. Ako na po yung magtatabi. Oh, sige, anak. Salamat, ha. Dediretso na ako sa kusina para makapagluto agad ng hapunan. Ang dami niyo naman palang dala, Ma. Pero bakit puro food container to? Ano pong ilalagay mo rito? Nagbenta kasi ako ng almusal. Sopas tsaka vegetable salad. Naubos nga eh. Mabenta sa mga katrabaho ko. Masarap po siguro. Syempre naman, basta luto ko. Ako pa ba, anak? Wala pong duda, Ma. Masarap po talaga pag ikaw yung nagluto. Pero, Ma, buti na lang po napapaubos mo lahat ng niluluto mo. Yung mga kaopisina ko kasi, sa tindi ng traffic, wala na silang oras magluto at mag-almusal. Diretso pasok na sa opisina. Kaya po pala ang aga-aga niyo umalis, Ma. Hindi ba kayo napapagod? Gabing-gabi na kayo nakakauwi sa trabaho tapos madaling araw pa lang. Gising na kayo para magluto. Ganon talaga, anak. Sayang din ang konting kita. Bukas nga, dadalhin ko naman yung mga binili kong pambahay sa Taytay. Mga duster, sando, shorts. May mga pantulog din. Marami-rami yung mga yun. Ibibenta ko ng hulugan. Hati sa 2 sweldo ang bayad. Hindi naman po nakakaabala sa trabaho niyo, Ma. Hindi naman, anak. Nag-aalok ako bago magsimula ang trabaho at kapag break time. Hindi na pag-uwian kasi nagmamadali akong umuwi. Kapag oras ng trabaho, hindi ako nagtitinda o naniningil ng bayad. Kailangan mag-focus sa trabaho sa opisina. Ang galing talaga ng mama ko. May sistema. Kailangan, anak. O siya, magluluto na ako at nang makakain na tayo. Ako na po bahala dito sa food container, Ma. Salamat, anak. Wala po ito, Ma. Maliit na bagay lang po kumpara sa mga ginagawa mo araw-araw. Pero Ma, huwag mo rin sanang kakalimutan maglaan ng sapat na oras para makapagpahinga ka. Baka kasi magkasakit ka na niyan. Dear Love, ako si Wena. Sabi nila, kahit ang pinakamaliit na bagay, kayang lumikha ng malaking pagbabago sa buhay ng isang tao. Napatunayan ko yan dahil sa isang babaeng walang kapantay ang pagmamahal para sa akin. At yun ay si Mama. Para sa akin, siya yung tunay na superhero. Pero hindi tulad ng ibang superhero. Walang kapa si Mama. Wala rin siyang superpower. Hindi niya kayang lumipad sa himpapawid. Pero ginagawa ni Mama ang lahat, basta marangal, para itaguyod ang pangangailangan ko. Araw-araw kumakayod si Mama. Parang wala siyang kapaguran. Wala siyang hinihinging kapalit. Kaya hindi ko naramdaman na kulang ako sa aruga at pagmamahal ng isang magulang. Ma? Ma? Oh, anak. May kailangan ka? Gabi na po, Ma. Bakit nandito pa kayo sa labas? Papasok na din ako. Hinintay ko lang makasakay ang tita baby mo. Kakasakay niya lang. Halika na. Pasok na tayo at medyo malamig dito sa labas. Dumating po pala si Tita Baby? Oo, nagmamadali. Pinapapasok ko nga pero sa labas na lang daw. Tapos yun na nga. Umalis din kaagad kaya hinintay ko na lang na makasakay siya. Ano daw ho ang sadya niya, Ma? Nanghiram siya ng pera, anak. May sakit daw kasi yung tito mo. Doon pa rin ba nagtatrabaho si Tito sa restaurant sa bayan, Ma? Oo, sikat yung restaurant na yon. Laging puno.
Yung tito mo kasi kung hindi nagbubuhat ng mabibigat na tray at nagsiserve ng pagkain, nagtatadtad naman ng mga lulutuin. Tuloy-tuloy yun kaya nakakapagod talaga. Kaya po pala nagkasakit, ma. Hindi talaga maiiwasang magkasakit, anak. Kaya mahalagang alagaan yung kalusugan habang maayos pa. Hindi yung hihintayin na lang kung kailan bibigay yung katawan. Hindi po ba dapat sa'yo yan sinasabi, ma? Halos wala ka na pong pahinga eh. Baka bigla na lang din bumigay yung katawan mo sa kakatrabaho. Kaya ko pa, anak. Huwag mo kong alalahanin. Ganito talaga pag isa ka ng ina. Naiintindihan ko po, ma. Okay ka lang po ba, ma? Oo, anak. Normal lang to. Malamig kasi sa office eh. Sure ka po, ma, ha? Baka kung napapano ka na po niyan. Ayos lang ako, anak. Huwag mo akong alalahanin. Kaya ko to. Simpleng ubo lang naman to. Ma, hindi niyo po dapat nilalang kahit anong sakit. Kahit ubo pa lang po yan, dapat po nating agapan. Ay, teka ma, ikukuha po kita ng gamot. Anak, magpahinga ka na sa kwarto mo. Ako nang bahala. Huwag kang mag-alala. Ayos lang talaga si mama. Sa nakikita ko po ngayon, mukhang hindi. Anak, hindi mo na dapat pinoproblema yung ganitong bagay. Sa pag-aaral pa lang, alam kong napapagod ka na. Huwag mo na to idagdag sa mga iniisip mo. Ayos lang ako at kaya ko to, okay? Sige na anak, matulog ka na. Okay ma, good night. Inom po kayo ng gamot ha? Oo anak, sige na. I love you. I love you more, anak. Yung simpleng ubo na yun ni mama, di ko akalaing magiging seryoso pala. Nagkatrangkaso siya dahil humina na katawan niya. Ilang araw siyang hindi nakapagtrabaho. Doon naman ako bumawi sa kanya. Inalagaan ko siya gaya ng ginagawa niya sa akin. Kahit kasi wala naman akong sakit, inaasikaso pa rin ako ni mama. Mas gusto niya na ang pag-aaral ko lang ang iisipin ko. Kaya noong siya naman yung nangangailangan ng alaga, hindi ko siya pinabayaan dahil ganun ko siya kamahal. Sakit pa ng ulo ko. Ay, kailan ba mawawala to? Ma naman kasi, bakit po nandito kayo sa sala? Baka mamaya nandun na kayo sa kusina tapos nagluluto pa. Ganun na nga ang gagawin ko, anak. Mama naman eh. Makinig naman po kayo sa akin. Hindi ka pa magaling. Masakit pa nga ulo mo eh. Magpahinga ka na lang po muna, please. Ako nang bahala sa pagkain natin. Teka, marunong ka bang magluto, anak? Hindi po, pero pwede namang manood ng tutorial. Madali lang naman po sundan yun, tsaka okay din naman po yung lasa ng niluto ko, di ba ma? Mukhang marunong ka na nga. Pero huwag ka mag-alala, anak. Pag okay na ang mama, ako na ulit magluluto ng pagkain natin. Saka mo na po isipin yun, ma. Pag okay na po kayo talaga. Ay, wag na po kayo mag-alala. Ibabalik ko na rin po sa inyo agad yung trono sa kusina. Ikaw talaga? Sandali, anak. Bakit nandito ka pa? Hindi ka ba papasok ngayon? Hindi po, ma. Wala naman po yung teacher namin, kaya dito na lang po ako. Oh! Ma? Maayos ka lang po ba? Parang babaliktad yung sikmura ko, anak. Alalahin ko na po kayo papunta sa CR, ma. Pasensya ka na, anak, ha? Bigla na naman kasing sumama yung pakiramdam ko. Kanina naman medyo okay na ako eh. Hindi ko maintindihan kung bakit... Ma? Ma? Ma, baka kailangan mo na magpa-check up sa doktor. Sasamahan po kita. Wag na, anak. Nasusuka lang naman ako pero okay naman ang pakiramdam ko. Ay, ma naman. Hindi na po maganda yan. Kailangan po natin makasiguro. Di ba nga po, ikaw po yung nagsabi sa akin na hindi dapat hintayin pang magkasakit? Oo, anak. Pero sigurado naman ako na ayos lang ako. Nasasabi niyo lang po yan kasi ayaw niyo mag-alala ko sa inyo. Ma naman, lahat ginagawa mo para sa akin. Ganon din sa mga kamag-anak natin. Ayaw mo silang pabayaan.
Remind ka ng remind na dapat alagaan nila ng mabuti yung sarili nila para hindi magkasakit. Tapos ikaw, eto ka, masama na yung pakiramdam mo pero ayaw mo pa rin magpatingin sa doktor. Paano kung hindi na lang pala simpleng trangkaso at pagsusukayan, ma? Ay, o siya. Sige na. Maglilinis lang ako ng sarili ko. Tapos pupunta tayo ng ospital para magpatingin sa doktor. Pasensya ka na kung matigas yung ulo ng mama, ha? Gusto ko lang po na maging maayos kayo. Yun lang po. Natuloy ang pagpapatingin ni Mama sa doktor. Nalaman namin na bukod sa trangkaso, over-fatigue na rin siya. Mabuti na lang at wala siyang ibang sakit nung time na yun. Kaya medyo nakahinga rin kami ng maluwag. Dahil sa pagkakasakit ni Mama, parang tumama sa akin yung realidad na posible siyang mawala sa akin anumang oras. Na may masamang mangyari sa kanya. Kaya habang magkasama pa kami, ginagawa ko ang lahat para matulungan siya. Anak, tinanghali na ako ng gising. Upo ko lang muna dyan at magluluto ako ng mabilis para... Oh, nakabihis ka na pala. Hindi ka na ba kakain, anak? Kumain na po ako, Ma. Nakapagluto na rin po ako ng almusal nating dalawa. Kaya ikaw na lang po ang maupo para makakain ka na. Hindi kita ginising agad. Medyo maaga pa naman, aabot ka pa niyan sa trabaho. Pero anak, responsibilidad ko yun. Ako dapat ang nag-aasikaso sa'yo. Ginising mo na lang sana ako. Kagagaling mo lang po sa sakit, di ba? Kaya ako po muna, Ma. Ay, salamat anak ha. O siya, titikman ko na yung almusal na hinanda mo. Siguradong masarap ang mga to. Upo ka na, Ma. Ma, oh. Para saan yan, anak? Baon mo. Talaga? Para sa akin yan? Opo, Ma. Hinanda ko na rin kanina kasabay nung sa akin. Para hindi na rin po kayo maabala. Ang gagawin mo na lang po, kumain, maligo, at maghandang umalis para sa trabaho. Ang sweet naman ng anak ko. Salamat talaga ha. Naku, Ma. Maliit na bagay pa po yan kumpara sa mga ginagawa mo sa akin. Sa aming lahat ng mga mahal mo sa buhay. Para kang superhero ng lahat. Ang big word naman masyado ng superhero, anak. Pero salamat ha. Na-appreciate ko yung ginawa mo ngayon. Hindi mo naman obligasyon na gawin lahat to pero nagkusa ka para gumaan yung mga gawain ko. Napakaswerte ko sa'yo. Aba, mas maswerte po ako sa iyo kasi ikaw ang mama ko. Di kita ipagpapalit sa kahit kanino. Kahit bigyan pa ako ng 1 billion tapos ikaw yung kapalit, ikaw pa rin yung pipiliin ko, Ma. Ay sus! Eh papaano kung may house and lot pa? Tsaka magagarang sasakyan yung offer sa'yo. Naku, Ma, kahit buong kalawakan pa i-offer sa akin, ikaw pa rin ang pipiliin ko. Gusto mo lang yata na dagdagan ko pa ang baon mo eh. Hindi po, Ma. Sapat na po yung baon ko. May natitira pa nga po ako eh. Kaya hindi ko po ito ginagawa para madagdagan baon ko. Gusto ko lang din po talaga iparamdam sa'yo kung gaano kita kamahal. Anak naman eh. Ang aga-aga pinapaiyak mo ko. Si Mama, iyakin. Sorry na po, Ma. Halika nga anak. Payakap si Mama. I love you, Ma. I love you rin anak. Ingat sa pagpasok ha. Tsaka gagalingan mo lagi sa klase. Opo, Ma. Gagalingan ko po palagi para sa inyo. Dear love, kung magiging nanay man ako pagdating ng araw, si Mama yung gusto kong tularan. Gusto ko ring iparanas sa mga magiging anak ko yung pagmamahal na ibinibigay sa akin ni Mama. Kaya niya kasing isantabi yung sarili niyang kapakanan para sa anak niya. At never niyang isinumbat sa akin lahat ng ginagawa at naibigay niya. Alam kong marami pang mabubuting ina sa mundo. Pero ilalaban ko rin yung mama ko. Dahil deserve niya na malaman ng mga tao kung gaano siya kabuting ina. Natutunan ko na yung mga nanay talaga, may mga ginagawa sila na sila lang yung nakakakita. Sakripisyo yung tawag doon.
Hindi nila sinasabi kung gaano kahirap yung ginagawa nila at hindi rin iniinda. Para lang maging maganda at komportable ang buhay ng anak nila. Kaya sana, tayong mga anak, matuto tayong i-appreciate lahat ng effort ng mga nanay natin. Dahil hindi natin alam kung hanggang kailan pa natin yun mararanasan. At mas lalong hindi natin alam kung hanggang kailan pa natin sila makakasama. Metro's #1 Love Radio. Basic!